Yan guys, so ito na po yung ating buttered prawn. Garlic butter prawn. Hi guys! Welcome back to my channel, The Roxas Corner. For today's video, magluluto po ako ng buttered prawn. So guys, let's get started. So, yan na siya. Mainit na yung ating pan. Ilalagay na natin yung butter. Ayan. Yung ingredients niya lang po ay butter, garlic, at saka prawn, salt, and pepper. So ayan guys, ilalagay na natin yung ating garlic. Maraming garlic, masarap pag maraming garlic. Ayan. And then, i-saute lang natin siya ng mga 2 minutes. Hanggang sa maging golden brown. Wag po natin sunugin para hindi po siya mapait. Ayan. So yummy. Namiss ko to. So guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-comment na rin po para mapuntahan ko rin kayo. And then, yung napaka-importante po, yung notification bell, huwag po natin kalimutang i-tap. So, para ma-updated po kayo sa ating video na ina-upload. So, ayan na siya guys. Naamoy ko na yung garlic. Ayan. So, ready na siya. Ready nang ilagay yung ating prawn or shrimp. Ito po yung ating prawn. So, ayan. Wag lang po nating i-overcook siya, overcook para hindi po dumikit yung kanyang shell sa meat niya. Oops. Di ata ako marunong mag-ano. Ayan. Madali lang siya. Ang technique po para manuot yung butter natin is lagyan nyo, hiwaan nyo po siya sa dyan, oh. Dito po hiwaan nyo para hindi din po matanggal nyo din yung kanyang vein, yung black vein niya. So, ayan na siya. Malapit na. And then, lalagyan lang natin ng salt. Ayan. And then, yung pepper. Ayun. Yummy. So, very quick lang siya. Ayan, naamoy ko na siya. Ang sarap-sarap. Na yun. Yung ganyan kadami. Ayan. So, hintayin lang natin ng mga 1 minute. And then, ready na yung prawn natin. Yung garlic buttered prawn. Ayan siya, guys. So, very easy lang. At saka yung ingredients lang natin is garlic, of course, yung prawn at saka butter, salt, and pepper. Yan lang po ang ating ingredients. So, ayan. I guess ready na siya, guys.
Ready na siya. Ayan. So, tatanggalin na natin sa pan. Saglit lang lulutuin ang prawn. Ayan guys. So, ito na po yung ating buttered prawn. Garlic butter prawn.